Good day, everyone. I am Francis Anthony B. Hernandez, a third-year student studying Bachelor of Science in Civil Engineering at the University of Southern Mindanao. Today, I am going to explain to you on how I've solved the following problems in Russell C. Hibler and Aslam Kasimali. So, here, let's go! So, problem 7.5. Determine the equation of the elastic curve for the beam using the x1 and x2 coordinates. Specify the slope at A and the maximum deflection where EI is constant. So, ito po ang figure or structure po natin na may pin at saka roller na hahanapin po natin ang mga equation. So, meaning marami pong equation ang makukuha po natin sa ditong problem na slope at A. So, ito po yung slope at A and maximum deflection. So napansin niyo po na parehas po silang may na load na P na at the same slope at A, and may coordinate na X, Y, Xi, and X2 na may length na letter L. So, unang-una pong gawin natin ay hiniwalay po natin ang x1 at saka x2 na kung dito po ang formula po ng x1 ay at moment 1 where x times x equals to p x1 coordinate, and dito po ang coordinate sa x2 where m2 times x is equals to p times a or yung slope at a. So next, ang gagawin po natin ay gagamitin po natin yung equation of the elastic curve na where EI times the second derivative equals to M and X, where E is the material's modulus of elasticity and I is the beam moment of inertia calculated about the horizontal centered axis. And ito po yung derivation of the problem of the X, and then M is the internal moment in the beam at the point where P is to be determined. So, ito po ang gagamitin po natin na equation, the elastic curve equation. So, for M1, substitute lang po natin for M1x equals to P x1. For EI is equals to D, the second derivative, equals to PXI. So, ito na po yung M. So, sinubstitute lang po natin yan. So, first po ay EI, dvi over dx, the first derivative, is equals to px squared 1 over 2 plus c1. So, nakita po natin na i-derive na po itong px1. So, pag derive, in-integrate po, kaya po nakuha natin ang px squared over 2 plus ci. Ito po yung constant. So, next po ay ito, ei vi equals to px raised to the second over 6 plus ci xi plus c squared. So, napansin po natin na ni-integrate na po natin ulit. So, pangalawang integration na po yun. So, ito na po yung ei equals vi. Pagkasunod po, ito, gagawin po natin, ito po ang first equation and then second equation. Pagkatapos po nun ay maglalagay po tayo ng conditions where v1 is equal to 0 at x is equal to 0. So, from the equation 2, gagawin po natin 0 itong c2. So, pagkalabas po nun, ang answer po ay due to the symmetry, the second derivative is equals to 0 at x squared is equals to L over 2. So, ito po ang mga given na mga conditions. So, from equation 3, where 0, pag 0 po ang equation 3, kinalalabasan po niya ay ang PAL equals 2 plus C3. Then, C3 is equals to negative PAL over 2. So, nakita nyo lang po, i-transfer lang po yung additive inverse na po. Pagkatapos po nun, ay hahanapin na po natin ang for M2, x is equals to PA. So, ito na po,
EI is equal to second derivative over dx, the same lang po dito, is equal to PA. So, sinubstitute lang po natin yan siya dito. So, ito po, parehas po kanina, in-integrate lang po natin. Kaya, nakuha na po natin ang PA x squared plus C3. Dahil po itong PA, tinulit po natin na constant. Kaya po, naglagay lang po tayo ng x. So, ito na po yung kinalabasan. Sa plus C3. C3, hindi po siya C1 kasi meron na po tayong C1, C2 dito. So, ito na po yung constant 3. Another constant. Kaya C3 na po. So, next. Ito, let's just label this as the equation 3. Kasi gagamitin natin mamaya ito. So, next po ay in-integrate po na naman para matanggal po yung derivative dito. Kaya, ang kinalabasan po ay EIV2 equals to PAX2 or 2 over 2 plus C3x squared x2 plus C4. So, yan na po kinalabasan pag in-integrate pa natin siya. So, pagkatapos po ay continuity conditions. So, kagaya kanina may boundary conditions. Ngayon, may continuity conditions po tayo where VI is equal to V squared at XI is equal to X squared. So, equals to A. So, PA3 plus PA3 over 6. So, saan po ito kinuha ang PA3? So, dito po sa wait lang po. I-explain ko po, basahin ko po muna lahat. So, PA3 over 6 plus CIA equals to PA3 over 2 minus PA2L over 2 plus C4. So, ito na po, okay po. Dahil po ito nakuha ang PA3. Dahil po saan to galing? Ito po dito, over 6. So, ito po over 6. So, substitute lang po yung PX1 2 dito. Tsaka, plus CI, constant 1 po na ito po. Then, equals to PA3 over 2 na nanggaling po siya dito po. Then, minus PA2L over 2. So, galing po siya dito. Plus C4. So, kuha na niya po. So, susunod po ay CIA minus C4 equals to PA3 over 3 minus PA2L all over 2. So, di sunod po, the first derivative is equals to the second derivative if x1 is equals to x2 equals A. So now we get the PA2 over 2 plus C1 equals to PA2 minus PAL over 2. Then you just transfer it to the other side. So we get the answer of C1 equals to PA2 over 2 over PAL over 2. So combine like terms lamang po. So pagkatapos po nun, meron na po tayong first equation, second equation, third equation, fourth, and then fifth equation. So, ito po ang mga equation natin para gagamitin mamaya. So, susunod po ay i-substitute po natin C1 into the equation 5. Ito na po. So, ito ang pag-substitute po natin ng C1, sabi yung C1 kanina, ito pong C1 into the C5, makukuha po natin ang C4 is equals to PA3 over 6. So, i-derive na po natin na the first derivative is equals to P times x squared plus A squared minus AL all over 2EI. So, equals, so sa baba na po ay ang slope at A equals to the first derivative at x1 is equals to 0. So, we get the answer of PA times A minus L over 2EI. So, ito na po ang first answer po natin, first equation po natin sa elastic curve. Sa susunod po ay ang V1 equals to Px1 where ang x1 po ay x1 squared plus 3a times a minus L all over 6EI. So, next po ay ang V2
where PA na A po ay ang 3x times x minus L over A squared all over 6EI. So, ito na po ang pangatlong equation. And then next is the maximum deflection is equals to the V2, ito po, where x is equals to L over 2. So, ito na po siya. Isinubstitute lang po. Kaya, PA is times 4A squared minus 3L squared all over 24EI. So, meron na po tayong apat na equation in determining the elastic curve. So, ito po ang first equation, second equation, third equation, and then the fourth equation. So, yun lamang po in this problem 7.5. So, problem 8.9. Use the method of virtual work and determine the vertical displacement of point A. Each tail member has a cross-sectional area of 400 mm squared, where E is equals to 200 GPa. So, ito po ang figure sa problem na ito. As you can see, na-fix po siya sa D at C na may length po na 2 meters at saka may width po na 1.5 sa member A and B at saka 1.5 sa member B and C, na may force po na pababa na 20 kN dito sa B at saka 30 kN sa B. So, una pong gagawin po natin ang method of virtual work. So, ito po ang FBD ng structure. Excuse me. So, unanin po natin itong dito banda. So, at joint A. So, joint A, ito po ang segment AE, ito po ang segment AB, at ito po yung load na 30 kN. So, tan is negative 2 over 1.5 kasi 1.5 po ito, tsaka 2 po dyan. And sin, by using the basic knowledge of our trigonometric, sin theta is equals to 4 over 5. Dahil nakikita mo po natin dito sa figure na equals lang din po siya doon sa Pythagorean theorem na c squared equals a squared plus b squared. And then, ang cos theta is 3 over 5. So, the same din po lang yan. So, meron na po tayong mga given na tan, sin, at saka cos. So, gagamitin na po natin yan sa pag-solve ng forces dito sa segment AE. So, segment AE sin theta minus 30 degrees is equals to 0. So, SAE is 30 times 5 over 4 because sin theta. So, di ba? Negative 1. So, baliktad na po yung 4 over 5 dito. So, we got the answer of 37.5. Ito po ang nasa segment AE. Mamamaya, ilalagay po natin ito sa table para makuha po natin yung answer. Next, ay kukunin po natin ang SAB. At madali lamang po yun. Ang SAB, ang formula po, SAB plus SAE, SAB, ito po, AB, ito po, AB plus segment AE, then cos, kasi paakyat po by using the rule of the trigo, so equals to 0. SAB now is equals to negative SAE cos theta and equals to negative 22.5. So, ito po, 22.5 po dyan. So, sa susunod po ay, tapos na po tayo sa joint A. Tapos na po tayo sa A at saka B. Sa susunod po, dito na naman tayo sa joint B. So, ito po ang mga members na naka-interconnected sa joint B. So, uunahin po natin ang BE na alaman na po natin na may 20 kN po pa ba. So, automatically po na ang BE po dyan ay 20 kN. So, next po ay ang segment BC. So, segment BC is equals to segment AB. So, parehas lamang siya kasi na-equal lang po siya. So, ano po yung nasolve natin sa segment AB kanina? Ito po, negative 22.5. So, ganun din po sa SBC. Sa susunod po ay gagawin natin ang joint E. So, ang joint E naman, ito po ang kanyang mga members na nakakonect.
SEA, SEB, at saka SED, then SEC. Unahin po natin ang SEB. So, SEB plus SEA cos, meron pa po yan sa baba. Ito po ang mga given na mga trigonometric functions, kumbaga, or mga given na alam na po natin yan. Hindi ko na po ito di-discuss kung paano nakuha yan. Dahil evident na po dito sa ating structure. So, ito po, SEB plus SE cos theta 1. Ito po yung cos theta 1, 4/5. Plus SEC cos 2. Kasi paakyat po. So, in the y-axis. Kaya cos po ang ginagamit natin. So, equals to 0. So, ang SEB po ay 20, di ba? Yung na-solve po natin kanina na 20. Plus 37.5. Ito po yung SEA times 4/5 po. Plus SEC times 4/5 kasi cos 2. The same na din po and equals to 0. So, ngayon, i-manipulate lang po natin sa calculator natin at makuha po natin ang SEC is equals to negative 52.5 kN. Sa susunod na naman, meron na tayong SEB. Susunod naman ay ang section ED or member ED. So, ito lang pong solution. SED plus SEC. Ito pong SEC. Sin theta 2 and SEC sin Q1. Sin po kasi x-axis equals to 0. So, SED plus negative 62.5 yung na-solve po natin na SEC kanina. Then, times 3/5 minus 37.5 times 3 times 5. So equals to 0. So, now, SED is equals to 60 kN. So, yun na po. Pagkatapos po nun, ay hahanapin na po natin ang member forces when unit virtual load is applied at A. So, kanina po, ang ating sinolve ay ang real thrust. Ngayon po, ang virtual load. So, ito na po siya. Next na po natin. Yan. Kita po. Next. Then, nice. So, ito po yung virtual load. Ang hinahanap po natin, vertical displacement at point A. Kaya, dito po inilagay ang 1 kN. So, at joint A na naman. So, SAE, the same pa rin yung kanina na ating ginamit na sin theta. Pero, hindi na equals to 1. Hindi na equals to 0. Kundi, equals to 1. So, SEA now is equals to 1.25 kN. So, sa susunod na naman, kukunin po natin ang SAB. Ang solution lang po ay SAE plus cos theta 1 plus SAB equals to 0. So, ngayon, ang SAB ngayon ay equals to negative 0.75 kN. So, ngayon, sa joint B na naman tayo. Sa joint B, kikita po natin na paakyat at kanina, cross po. Pero ngayon, wala na po siyang force na kababa kasi ang hinahanap po lamang ay ang vertical displacement at point A. Kaya ganito na lang po. Kaya ang solution na lang po sa paghahanap ng SBE ay SBC is equals to SBA. So, ang SBC po, ito muna. Mamaya na pong SBE. SBC po muna tayo. So, SBA is kaparehas lamang ng SBA. Kagaya po, kanina na na-solve natin. So, equals to negative 0.75. So, ngayon, ang SBE ay 0 na. Kasi, yung kakasabi ko po na wala na pong force na nakalagay dito sa ilalim. Kasi nasa A lang po. Kaya 0 na po ang SBE. O wala na pong load na nakalagay dito sa ilalim. So, next po ay pupunta po tayo sa joint E pa din. So, sa joint E na lang po sa vertical load. So, ang gagawin po natin ay tatakpan po na ito para hindi tayo malito. So SEC, uunahin po natin, hahanapin po natin ang SEC muna. So, ang solution po nun ay SEA cos theta 1 plus SEC cos theta 2 equals to 0. So, SEC now is equals to negative SEA, which is, ilan yung SEA natin kanina? Yun, 1.25. So, SEC now is negative 1.25. So, susunod na naman po na solution
ay ito. SED plus SEC sin theta minus SEA sin theta 1 is equals to 0. So, ang SED po ang hinahanap sa solution ito. So, meron na po tayong SEC na negative 1.25 times yung sin po kanina na 3/5. Ito po. Then, minus 1.25. Then, times 3/5 na sin theta po and equals to 0. So, now, may answer po tayo na SED na equals to 1.5. So, kanina, sinabi ko, isusulat mo natin yan sa table para makuha ang answer. So, ito na po yung table. Ito po yung table. So, sa member AB, ito po AB, ang length niya po ay 1.5, BC 1.5 pa din, AE ay 2.5, by using the trigonometric, the Pythagorean theorem. And then, ang BE ay, asan yung BE dito? Yun, BE is 2. Then C is 2.5 pa din. Kagaya lang po ng AE. Tsaka ang last ay ED. So, meron po tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6 members dito sa structure. So, next po ay yung member force due to actual loading. So, actual loading, yung kanina pong sinob natin nasa truss, sa real truss. So, ito po una ang negative 22.5 and the same na po sa member BC, and then 37.5, and then B is 20. Saan yung 20 dito? Kanina nasob. Ito ba? 20. And then, makikita po sa cam. Okay, makikita. So, tapos ay sa 2.5, CE 2.5 na 62.5 na nasolve po natin kanina. At saka next po ay ang ED na 60 po na nasolve din po natin kanina. Na ito po. 60. So, next is the member force due to the unit of the virtual. So, next. So, yung kakasabi lang po natin dito na ang SEA is 1.25. Ito po. And then, ang 0.75 yung nasolve po natin na dito, SAB. And the same lang po yung sa SBC. And the next is 1.25 na same lang po sila sa SEA. And 0 na po, yung sinabi ko po na dito sa joint B na wala na pong load na sorry, di pala makita sa cam. Yung sinob na po natin kanina na 0 na po. So, yun. 0 po. Tsaka, ulitin ko lang po para makita sa cam. Ito na po yung 0, negative 0.75 itong SAB. Then, ang BC na the same lang po sila. Ito po. Then, 1.25 itong SEA na solve po natin. Saka yung 0, nakakasabi ko lang, wala na pong load nakalagay dito. Kaya 0 na po. And then, ang member CE na may answer na negative 1.25. So, ito na po yung negative 1.25. And lastly po, ang 1.5 na nasa member AB. So, i-multiply po natin ang member force sa real truss, sa virtual, at saka ang length. So, makuha po natin itong answer dito sa 25 sa member AB, 25.3125, sa member BC, 25.3125, sa member AE, 117.1875. So, automatic 0 po. Then, sa member CE na may 195.3125, and lastly sa ED na may 135. So, i-summation lang po natin lahat po ito. I-add lang po natin ito. And makukuha po natin ang 498.125 kN. So, ngayon, nasa huling yugto na po tayo sa pagsusolve nitong structure. So, the vertical displacement of A is equals to 1 over AE times the summation of the member force due to the actual loading, the member force due to the unit virtual, and the length of it. So, ito na po, 1 over A na ang given po kanina na sa cross-sectional area ng structure nito ay 400 squared millimeter times 15, 6. So, nagtataka kayo saan po ito galing. Ito lang po ay kinonvert lang po, conversion 2 meters para the same po sila sa answer. So, next po ay ang summation of PPL. So,
498.125 times 10 raised to 3 para po maging the same lang po sila dito sa GPA na 200 GPA. So, 200 times 10 raised to 9 Newton per meter squared. So, now, i-calculate lang po, i-input lang po ito sa calculator. At makukuha po natin ang 6.227 times 10 raised to negative 3 meters. So, convert lang po natin to millimeters kasi millimeters po itong ginamit sa question. So, ngayon, meron na po tayong vertical displacement of 6.23 millimeters. So, yun lamang po at maraming salamat. So, problem 8.59. Determine the slope at A and the vertical displacement at B. Use the method of virtual work where EI is constant. So, ito po ang figure natin na may dalawang reaction po at na may 60 kN po sa horizontal na may 60 kN load po na pa-horizontal. So, first po na hinanap po dito ay ang slope at saka vertical displacement at B. So, ang slope po ay sa A at saka vertical displacement po ay sa B. So, may length po siya na 4 meters hanggang dito 60 kN. Tsaka 4 meters po dito. Tsaka may length po siya na 30 meters from point A to point B. So, unang-una pong gagawin natin ay gagawa po tayo ng FBD. Ito po ang FBD. So, para po mahanap ang mga reactions po dito. So, uunahin po natin ang pag-solve for the real system. Dalawa po yan. For real system at saka sa virtual. So, uunahin po natin kung paano po makukuha ang reaction dito sa BX. So, magmo-moment lang po tayo sa A. So, counterclockwise is positive and the summation of moment A equals to 0. Negative 60 ito po times 4 its moment arm hanggang sa A equals to BX times 8 kasi po ito po ang moment arm niya na hanggang 8. So, dito na lang po tayo sa ating FBD para magamit po natin ang ginawa po natin. So, equals na po siya sa 30 kN. So, negative po yan kasi going to the left. Ito po 60 kN is going to the right. So binigtad lang po yan kaya naging positive na po. So, ito, ang direction niya ay going to the left. Susunod po ay hahanapin natin ang BY. Pero evident na po dito sa figure na walang forces po nasa vertical, nasa horizontal lang. So, automatic po yan maging 0. Pero ipapakita ko pa din po paano po nasolve ang 0. So, ito po ang paghahanap ng BY. So, mag-moment po tayo at B where BY is equals to 3. 3 po yan kasi yung sa 5, 4, 3 the component method po. And minus 30 times 8 plus 60. 30 po kasi ito po 30 lamang po hanggang sa B lang po lamang tayo. Plus 60, ito po ang 60 times 4. Ito po meters. So, equals to 0. So, BY is now 0. So, yun na po, automatic na po 0. Kagaya po ng pagsabi ko kanina. So, next po ay hahanapin po natin ang all of the forces at X. So, gagamitin lang po natin yung BX po dito para mahanap po ang AX na reaction po dito sa A at point A. So, AX plus 60 minus 30 equals to 0. Where 60 po, ito pong, saan po yung 60? Ito po 60 kasi nasa horizontal po sa x-axis. Minus 30 yung sabi ko po kanina na negative. Kaya minus equals to ang AX is negative 30 or ang direction niya going to the left. So next, after getting AX of 30 kN, we'll be calculating the bending moment as in segment AC. So we will be magka-cut po tayo dito sa segment AC na at i-label po natin na X po yung na-cut po natin. Para mag-gets nyo po ang sinasabi ko ay ipapakita ko po sa equation. So, magmo-moment po tayo at AC kasi dito po tayo nag-cut banda where
it is positive when it is counterclockwise. So, MAC minus 30x equals 0. So, 30x na po kasi sa gitna po tayo nag-cut. Kaya, ito po ang AX po natin ay 30x, 30. Kaya, times x po na yung moment arm na yung kinat po natin. So, kaya, ang MAC ay 30x. So, yun na po. So, again, sa segment BC na naman tayo. Ito BC. So, magka-cut po tayo dito at i-label po natin yung ano tawag nito, yung X. So, moment C lang po ito. Moment C. Sorry. Moment A rather. Moment A. Yan. Moment A. So, moment B na naman po tayo. So, magka-cut po tayo in between ng C. So, ito na po ang kalalabasan. So, 60x times 4x over 5 minus 30 times 40 plus x 4 over 5 times x. So, itong x po, ito yung kinat po natin in between sa B at saka C. So, equals to 0. So, makukuha po natin ang equation ng MCB na negative 24x squared plus 120. So, yun na po ang sa real system. At sa susunod po natin isolve ay ang sa virtual system. So, ito po ang virtual system na FBD na kung saan ang base po sa problem ay hahanapin po natin ng vertical displacement at B. Kaya dito po nailagay yung 1 kn. So, ito po ang solution ng virtual system. So, una-una po hahanapin po natin ang Bx. So, itatago ko muna to kasi magpo-focus po tayo sa virtual. So, una po, so, tatakpan ko po ito para di po kayo malito sa mga solutions po natin. So, una po ay hahanapin natin ang Bx dito. So, mag-moment po tayo at A, where Bx times 8 po ang moment arm, plus 1 na load, times 3 po dito, equals to 0. So, ang Bx po natin ay negative 3 over 8. So, sa susunod po ay hahanapin natin ang Y. So, ang AY. So, ang AY po ay i-add lang po natin of all forces at Y is equals to 0. So, AY plus 1 po na paakyat. Kaya, AY is equals to negative 1 kn. At, ganun din po ang gagawin natin sa x-axis. So, i-add lang po natin at all forces at x. So, AX minus 38 over x kn equals 0. So, makukuha po natin ng AX na 7 over 8 kn. So, pagkatapos po nun ay gagawin po natin ulit yung ginawa natin sa real system na hanapin natin ang calculation sa bending moment. So, segment AC. So, dito po segment AC. Ganoon pa rin po, magka-cut po tayo dito. Sigla po saan. Yan. C po ito. C. Yan. C. So, equation at MAC. A lang po yan. Hindi po yan C. Sorry. From A to C. Ayan po sana. Sorry po. Mali lang po sa pagsusulat. Yan. So, equals to 0. So, MAC now is equals to minus 3 over 8x equals 0. The MAC is, we got the equation of 3/8 over x. So, next is ang segment CB. So, okay, yun na po. So, taas na po yan. Understandable na po yan. So, kuhaan po natin ang equation ng MCB minus 3 over 8 plus 9 plus 4x over 5 plus 1 times x. So, makuha po natin ang equation na 3x equals to 0. So, ang kinalabasan po niya na ang equation po ng MCB is equals to negative 0.3x squared plus 1.5. So, plus po ito yan. So, continuation po yan dito. Equals to 0. So, next po, yun na po ang equation sa MCB. So, sa susunod po na hahanapin natin ay yung for the slope. Diba? Ang sa question po, determine the slope. So, ganito po ang FBD ng slope. So, summation at moment A equals to 0. So, Bx po natin ay 8 times minus 1 po. So, equals to 0. So, Bx now, we get the answer of 1 over 8 kn.
So, ang 1 po, yung ginawa po natin na ito po na 1 kN per meter. So, cancel po yung meter kasi 8 po. 8 meters po. Yun. So, next po ay hanapin ang AX na. So, gagawin lang po natin yung equation of equilibrium at x-axis. So, i-add po natin at all forces at x na negative Vx po kasi doon po ang direction po ng Vx. So, plus Ax po kasi right po ang direction. So, positive equals to 0. So, meron po tayong answer na 1 over 8 kN going to the right. Ito po, going to the right. So, susunod po ay hahanapin natin ang AY. So, automatic na po siya na 0 kasi alam po natin na walang forces po na vertical po, sorry. Walang forces po na sa horizontal. So, para po malaman po yun, ito lang po ang solution. Negative 1 plus 1 over 8 plus times 5 minus AY times 3 equals to 0. So, ulitin po natin yung ginawa po natin sa dalawang system na hahanapin po natin ang mga equation sa mga segments. So, segment AC. So, ganun pa rin po, MAC. Summation at moment AC equals to 0. So, magkakat po tayo dito sa gitna nila. So, negative 1 MAC minus 1 over 8x minus 1 equals to 0. So, meron po tayong MAC na equation na 1 over 8 x plus 1. So, sa segment CB na naman ay ganito lang po ang equation. MCB minus 1 over 8 times 4 plus x, 4x over 5 times so cross parenthesis equals to 0. So, MCB is equals to 0.1x squared plus 0.5. So, kumpleto na po ang mga equation po natin para po mahanap yung ating slope at ang ating final answer. Ito po, ito, at ito. So, para po i-input po ang mga solutions po nito o mga equation, ito po ang formula. So, the vertical displacement is equals to 1 I over EI and summation of integral from 0 to the length times mmv dx. So, from moment to moment. So, next po, ito po ang So, i-substitute lang po natin yung mga nasolve po natin kanina. So, I over EI integral from 0 to 4 times 30x times 3 over 8x dx plus yung ito po sa yan. Ito po. From MCB na minus 24x squared plus 120 times 0.3x squared plus 1.5 dx. So, i-calculate lang po, i-manipulate nyo lang po ang cycle nyo. Kaya, kuha po natin ang answer na 540 kN meter per cubic over EI. So, ito na po ang vertical displacement at B. At susunod po ay hahanapin natin ang slope po at A. So, ito po ang solution. The same lang po dito. Kaya, ito po yung ginagamit po natin yung sa virtual. Ito po yung kanina na sa real system. So, I over EI from 0 to 4 times 3x. So, times 1 over 8x plus 1 dx plus from 0 to 5, 0.3x squared plus 1.5 times negative 0.1. Ito po, negative. Hanapin po yung virtual system. So, ano po yung negative 0.1? So, positive po yan, sorry. Positive 0.1x squared plus 0.5 dx. So, i-manipulate lang po, ilagay nyo lang po ang substitute lang po ang x dito po sa 4 at saka itong x po dito po 5. So, makukuha po natin ang answer na slope at A is 260 kN meter squared over EI. So, ito po ang the slope at A and ito po ang vertical displacement at
FAB. At yun lamang po at maraming salamat. So, figure 6.19. Determine the smallest moment of inertia required for the beam shown so that its maximum deflection does not exceed the limit of 1 over 360 of the span length. And the equation is the maximum deflection is less than or equal the length over 360. Use the moment area method. So, sa figure na ito, makikita natin na may pin at saka roller na may uniformly distributed load sa beam na 3 kips per feet. Na ang length niya ay 20 feet at saka ang EI is constant and ang E ay 29,000 KSI. So, alam natin na ang reaction dito sa pin ay may dalawang reaction. So, i-label natin ito as AY at saka ito AX. At alam natin na may iisang reaction lamang pag sa roller. So, pag tingnan natin sa figure na ito, walang horizontal load na nakalagay. So, automatic na 0 na ang AX. So, meron naman tayong dalawang reaction na kailangang isolve. At para gawin yon, ang gagawin muna natin ay hahanapin ang point load dito sa figure. At ang formula nun ay 3 kips per feet multiply the length which is 20 feet. So, nakuha natin ang 60 kips. Pagkatapos nun, kukunin natin ang reaction ng BY. At ang solusyon naman nun ay ang equation of equilibrium. At ang gagawin naman natin ay ang summation of moment at A, which is positive pag counterclockwise, equals to 0. So, next. So, ito na. Summation of moment A, counterclockwise positive, is equals to the BY times its moment arm from B to A, which is 20 feet, minus siya, dahil as you can see here that the point load has a clockwise direction. So, minus 60 times its moment arm of 10 feet, kasi ito ay distributed load, kaya sa gitna lamang from this point to this point. So, 10 feet. So, 20 times 620. So, nakuha natin ang answer na 30 kips. So, meron na tayong BY. Pagkatapos nun, kukunin natin ang AY. At ang gagawin lamang natin ay ito. So, all of the forces, kulang ito. Meron itong summation of all the forces where positive is pataas. The direction is upward, equals to 0. So, ang AY ay ang hinahanap natin, plus DY which is 30. Ito, pataas. At minus 60 because pababa. So, equals to 0. So, ngayon, meron na tayong AY na 30 kips. So, napansin mo na ang AY at saka BY ay kaparehas lamang. Kasi, napansin mo dahil ito ay uniformly distributed load. So, pagkatapos nun, ay gagawa tayo ng shear diagram. So, according doon sa mga past subject natin sa strength and materials, ganito lamang ang paggagawa ng shear diagram pag uniformly distributed load. Kasi, ito 30 kips na paakyat. Tsaka, at saka itong uniformly distributed load ay mapapansin mong diretso-diretso lang siya. Kaya, linear po ito at saka pababa ang direction. So, hanggang sa negative 30. So, pagkatapos nun, kukunin natin ang area nito para makuha natin ang maximum moment dito. Para makuha natin ngayon ang diagram ng moment. So, pagkakuha ng area ay simply trigonometric lang na simple area of the triangle lamang, which is the 1/2 times its base times its height na 30. So, ngayon meron na tayong max na 150 kips per feet. Tapos, pagkatapos nun,
kukunin na natin ang deflection area or gagawin na natin ang deflection diagram. At according sa mga videos ni Sir na pag ang moment diagram ay pa-sad face, meaning pa happy face po ang deflection. Pag happy face ang moment, meaning kabaliktaran din ang deflection. So sa ganitong sitwasyon, naka sad face po ang moment, kaya pa happy face po ang deflection. So ito po ang formula. A change in maximum deflection is equal to the change in AM. So ito na po where tangent at M is horizontal. So EI is equals to so ang change in maximum deflection ay 1 over EI times 2/3 times 150 kips per feet times 10 na base. So ito po ang formula sa paghanap ng area sa parabola times times the formula in finding the centroid, which is 5b over 8, which is ang b ay 10 feet. Ito po. So isolve na natin. So meron na tayong answer na 6,200 feet kips per feet cube over EI. So, babalik po tayo dito sa equation na itong given natin sa simula. So, deflection, the maximum deflection is less than or equal to length over 360. So, ito na po iyon. So, equals to, which is ang length po ay 6,250 times 12 raised to cube. So, nagtataka kayo saan ito galing. Ito po ay conversion lamang ng feet to inch. So, over 29,000, which is yung given po natin na E dito sa figure, times I, which is ito yung hinahanap natin. So, equals to the length of 20 times 12 over 360. Ito na po yun. So, input lang po natin sa calculator at sa wakas, nakuha na po natin ang I na 559 inch raised to the 4th. So, yun lamang po sa ditong sa figure 6.19. So, figure 7.10. Determine the smallest cross-sectional area, A, required for the member of the truss shown so that the horizontal deflection at joint D does not exceed 10 mm. Use the vertical work method. So we have a truss here where there is a load here going to that direction na 100 kilonewtons and 50 kilonewtons na papunta dito, tsaka 50 kilonewtons papunta dito, tsaka may height na 4 meters, tsaka 3 meters. At na may pin at roller. Alam po natin na pag may pin ay may dalawang reaction. Kaya nilabel ko na po itong AX at AY going to that direction, at nilabel ko na rin itong BY tsaka dahil may isang reaction dito sa roller. At saka may base 1 3 meters at ang EA is equals to constant and ang E equals to 70 GPa. So una po na isolve po natin ay ang force, ang reaction po ng AY, at madali lamang po yun. At ang gagawin po lamang natin ay i-moment at B. So, summation at moment B, where counterclockwise is positive equals 0. So, negative 3y, moment arm niya, minus 100 times 4, which is moment arm, plus 50 times 3 equals to 0. So, negative 83.33 or 83.33 going downward. So, pababa po ang direction ng reaction dito. Next po ay hahanapin natin ang BY. So, ang gagawin lang po natin ay summation of all the forces in Y. So, equals to 0. So, negative 83, ito po ang AY, minus 50, ito po, minus 50 na naman, plus BY na paakyat.
equals to 0. So, nakuha na po natin ng 183.33 going upwards direction. So, meron na po tayong AY at BY. Susunod po natin hahanapin ay itong AX. So gagawin natin ay kagaya dito na yung moment at B. So, ang AX times 4 is moment R minus 100 na ito po times 4 equals to 0. So, AX is equals to negative 100 or going to that direction na negative 100. So, next po ay ihahanap po natin itong force dito. So, napansin na po, nasulat ko na po dito lahat. Kaya, i-explain ko lang po paano po nakuha ang 166.67. So, madali lamang po yun. I-summation lang po natin of all the forces Y where positive is going upwards equals to 0. So, negative 50 kasi pababa, negative 83 kasi pababa pa din po dito, plus AD, ito po ang member na AD. Itatakil ko po ito mamaya. Wait lang po. Tsaka, times 4 over 5. So, saan po ganang galing ang 4? Ito po. Ang kanyang height. Ang 5 ay itong dito po. 5 po siya kasi igagamit po natin ang Pythagorean theorem na 3 na c squared plus b squared. C squared is equals to a squared plus b squared. So, nakuha po natin ang 5 doon. So, equals to 0. So, nakuha na po natin. I-manipulate lang po natin ang cycle natin. So, AD is equals to 166.67. Ito na po siya. So, next po natin ang gagawin ay hahanapin ang virtual. Pero, bago po yun, gumawa po ako ng table para po malaman ang summation po sa lahat po nito. So, ito po negative 100 kasi po ang ikot niya ay puntang clockwise po. Saka 3 po. Saka, dahil walang force po nakalagay dito. And negative 183 dahil po itong nasolve na po natin kanina na negative 183.33. Ito po. Dahil counterclockwise po siya. Kaya negative. Then, 167 itong kakasolve lang po natin AD na ang ikot niya po ay counterclockwise. So, next is ang virtual force. So, ito na po ang FBD ng virtual force. So, i-explain ko po paano po nakuha ang 1.33 at saka 1.67. So, madali lamang po yun. Una pong hahanapin natin ay ang itong AY. Ang gagawin po natin, kagaya lang po kanina na is summation at moment B. So equals to 0. So, pero teka po muna. Meron po kayo napansin dito na merong 1 na inilagay po dito at saka meron ding 1 po dito. Ito po yung rule ng virtual force na kung saan i-understand mo po saan po ang direction nitong deflection ng thrust. So, ito po ang mga forces na loaded na nakalagay po sa figure. Kaya pupunta po doon. Paikot po ang kanyang direction. Kaya po dito at saka dito inilagay yung 1. So, here po. So, hahanapin po natin ang AY. So, AY times its moment arm 3. Ito po 3. Minus 1. Ito pong force times its moment arm of 4. So, equals to 0. So, nakuha na po natin ang negative 1.33 going downwards. So, kagaya lang din po dito na going downwards. So, next is, hahanapin po natin ang AX. So, kagaya lang po kanina sa FY, summation of all the forces at X is equals to 0. Where positive is going to the right side. So, AX plus 1, which is ito po, ang AX, equals to 0. So, AX is equals to negative 1. So, going to the left. So, next is, hahanapin po natin ang BY. So, summation of all the forces Y equals to 0, where positive is going upward. So, negative 1.33, ito po nasolve natin kanina, plus BY na paakyat equals to 0. So, ngayon, ang BY ay equals to 1.33. So, ito na po, naisusulat po natin dito sa ating FBD. So, next, ilagay lang po natin itong
mga na-solve po natin dito. At saka, next, itong table na po dito. Ito na po yung i-multiply po natin itong tatlong table dito. Kaya, kailangan po natin gawin itong table para makuha po natin ito. So, multiply po natin 4 times 183.33 times 1.83. Nakuha na po natin ang 975.32. Kasunod po ay 166 times 5 times 1.67 equals po 139.69. So, sa ilalim po ay i-add lang po natin or summation. So, makukuha po natin ang force na 2,367. So, pagkatapos po nun ay gagawin po natin itong equation ito. Napansin niyo po na kagaya lang po ito ng equation na ginawa po natin kanina. So, 2,367 kN squared per meter over EA. So, ang E po natin ay 70 GPa. Pero, saan po nanggaling itong 10 raised to 6? So, GPa po siya, kailangan po natin i-convert to kPa. Dahil, Kn po ang imumultiply. Kaya, dapat the same unit. So, raised to 6, kasi yun po ang conversion from GPa to kPa times its area na ito po ang hinahanap natin sa simula pa lamang. The cross-sectional area of the truss equals to 0.01. So, ito po ang condition na the horizontal deflection at joint D does not exceed at 10 millimeters. So, convert to meters lang para magka-same po ang units. So, now we got the answer of 0.03381 meters squared. So, convert lang po to millimeters dahil ito po yung hinahanap sa simula pa lamang. So, we get the answer of 3,381 millimeters squared. So, yun po ang cross-sectional area sa truss na sa figure na po ito. Thank you. So, problem 7.37. Use the virtual work method to determine the vertical deflection at joint B of the frame shown in figure 7.36. Ito po ang figure 7.36. At meron po tayong distributed load na may pin at saka roller po na dito nakalagay. At mga distances po nila na may 150 kN. So, EI is equals to constant, E is equals to 200 GPa, and I is 500 times 10 raised to 6 millimeter 4 raised to 4. So first, we will find the RC, the reaction at C. So, reaction at C, magmo-moment lang po tayo sa A. So, counterclockwise is positive. So, summation of at moment A is equal to 0. So, negative 8 RC. So, saan po nagaling ang 8? Ito po, 8. Negative 8 RC. So, 8. 5 plus 3 equals 8. Negative kasi clockwise direction. Plus 150 times its moment arm of 1.5. Times 20 times 5 times 2.5. Kasi po, plus hindi po. 3 plus 2.5 kasi 3 po dito. Tsaka sa gitna po ng uniformly distributed load equals 0. So, we have the answer of 96.875. So, ito po ang ginawa po natin na FBD. So, nandito po. Nakuha po natin ang 96.875 kN. So, mamaya ipakita ko po paano po nakuha ito. So, next is hahanapin po natin ang RA. So, ito po ang RA. Dito banda. Dito po banda ang RA. So, paakyat po. Pero, mamaya po ipakita ko bakit wala pong RA dito. So para mahanap pong RA ay i-add summation po tayo of all of forces and Y where positive is upwards. So, RA is equals to 150. Ito po, pababa. Kaya, minus 20 times 5 kasi po itong moment arm po itong distributed load po na may 5 na meters plus 96.875
175 po. Ito po ang RC equals to 0. So, nakuha po natin ang 153.125. So, itong 120 po, saan po ito nanggaling? So, by using the component method na 150 times 4 over 5 is equals to 120. At saka ang 90 po ay 90 times 3 over 5 ay makukuha po natin ang 90. So, basic trigonometric po. So, sa susunod po ay hahanapin po natin ang reaction po in this side. So, yun po ang rason bakit walang 153 po dito. Kasi, ang hinahanap po ng force ay along this line at saka po ang tangent po niya. So, ang RAV po. So, RAV is the reaction at vertical po. So, paakyat po. Kaya vertical. So, 153.125 times 3 over 5. So, 3 over 5 po yan. Kasi po yung sa try ko po natin na 5, 4, 3. 5 po hypotenuse. 3 po ang opposite at ang adjacent po ay 5. So, 3 over 5. So, equals to 91.875 kN. So, ito po ang nakuha natin. So, susunod po ay ang hahanapin natin ang RAH or sa horizontal. So, yun po ang sinabi ko. 153.125 4 over 5 kasi po yung sa component method po. So, equals to 122.5 kN. So, nakuha na po natin ang reaction dito sa A. So, susunod po ay hahanapin na natin ang MAD. So, ang MAD po ay ito po yung 91.875. So, para po makuha, 91.875x po. So, mag-movement po tayo sa E. So, magkakat po tayo. So, member AD po ito. Member AD po. Hindi moment, member AD. So, first po ito, member AD. Na-notice nyo po, may X po dyan. Kasi dito po tayo nag-cut. So, kaya hanggang dyan lang po. So, ang solution lang po ng member AD ay negative 9.875 kasi na clockwise po kaya negative minus MAD po equals to 0. So, MAD now is equals to 91.75x. So, may ginawa akong table mamaya pero ipakita ko muna mga process. So, ang susunod po natin hahanapin ay ang member BC. Ito po, BC. So, yun pala yung gawin po natin. Mag-moment tayo at E. So, dito banda po, tayo nag-cut. Kaya po, ito yung X. So, from C. So, next is, so, negative MBC. Negative po kasi clockwise. Plus 96.875. Kasi naka-counterclockwise. Times its moment arm of X minus 20. Ito po 20 times X squared po siya. Kasi po sa gitna siya. So, X squared po. Times X squared over 2. Kasi po, ito na po ang kasi uniformly distributed load po. Kaya, divided by 2. So, makukuha po natin ang equation na negative, sa baba po. Negative po yan. So, equals to 96.875x minus 10x squared. So, ito po ang equation at member BC. Ang susunod po ay hahanapin natin ang member DB. Ito po ang DB. So, negative MDB minus 91.875x plus 90 times x minus 25. So, napansin nyo po, x minus 25. Kasi, ito po ang 25. Tsaka, dito po tayo nag-cut. Kaya po, x minus 2.5. Kasi hanggang dito na po ang D to B. So, equals to MDB. Nakuha po natin ang equation na 1.875 x plus 225. Itong 225 is simply 9 times, hindi po yan 25. 2.5. Sorry. So, yan po. 2.5. Ito po ang 90 times its moment arm of 2.5. So, yan po ang nakuha natin ang 225. So, ito na po yung table na sinasabi ko. So, segment AD or member AD, yun lang po. So, AD, origin niya po ito sa A. And DB,
dito po tayo nagkuha ng origin sa A. And then ang CB, nagkuha po tayo ng origin dito sa C. Kuha na po natin, DB. Kaya dito po tayo nasimula sa X, sa A rather. Kaya po, X minus 2.5. So, ang limits po niya ay ang AD from 0 to 2.5. And then ang DB, 2.5 to 5. Ito pong 5 meters. And then, ang from CB, from 0 to 5 meters. So, next is ito na po yung na-solve natin kanina na mga equation. So, 91.875x. Ito po ang sa DB at saka ito po ang sa CB. So, itong MV, ano po ito? Ito po ngayon ang virtual system. Kasi kanina, ang na-solve po natin ay ang real system. So, ngayon, isosolve po natin ang virtual system. So, ito po ang yun. Ipakita ko lang po sa inyo. Yan. Yan. Ito po ang FBD ng virtual system. So, according po sa question kanina, hahanapin po natin ang virtual work method. Determine the vertical deflection at joint B. So, dito po sa joint B, nakalagay po ang ating 1kN. So, again po ang universal problem, universal na given na maglagay ng 1kN lamang po. Basta virtual. So, solve na po natin ang virtual system. So, ito na po siya. So, madali lang po. So, ang force po na 1, na ito pong 1kN, na nasa B, ay multiply po natin ng 3 meters, kasi 3 meters po ito, to A, plus CY. Na CY po ay, itong CY po natin na, ito po dito, CY na, ito po ang force po natin na CY, times its moment arm na 8. 8 po kasi yung kanina. So, kuha po natin ang CY na 0.375 at mapansin nyo po na kaparehas lang po sila lahat dahil the same lang po ang forces na dahil isa lang po ang force na nakalagay dito sa Kn. So, automatically po na the same na po sila ng equation. So, dito na po ang MV. So, the same. So, susunod po ay isosolve na po natin ang deflection at joint B. So, 1kN, change in B is equals to I over EI. The integration of from 0 to 2.5 times 0.375x times 91.875x dx plus the integration of 2.5 to 2 to 5 and 2.5 to 5, so times 0.375x times 1.875x plus 225 dx plus integration of 0 to 5 where 0 times 0.375x times 96.875x times minus 10x squared dx. So simply put, so you simply input this the x's in this equation. Now we have the answer of 1923.83 kilonewtons cube per meter cube meter. So over EI. So balik po tayo sa given na ang EI po ay constant where E is equals to 200 GPa and I is equals to 500. So ito na po 193 over 0.83 over 200 times 500 equals to 0.192 meters. So let's convert it to millimeters to get the answer of 19.2 millimeter. And ang direction niya po ay going downward. So, yun lang po ang answer sa question 7.37. Thank you very much.